Good morning guys. Hatid ko lang to si Chris. Si Dalisay. Yes. Naglalaba agad. Para bago sumikat ang araw, nakasampay na. Ganyan kaya ako nun. Sa ano? Nung bata pa ako? Diyan sa bahay ni lolo mo, diba? Yung sa rooftop. Ilan taon na ako nun? Basta. Ay, di ba? Prito lang ako ng ulam daddy, guys. Ayun kasi maaga kami aalis ngayon. At magpapa-check up nga siya. Tapos kukuha ako ng stocks na naman. Sa Light Mall. Tapos doon rin siya check up. Sa medical city doon. May ano doon. May branch. Good morning, good evening kong mahal. Morning! Ang kalat pa dito sa kwarto. Pero mamaya lang ako pagbalik namin mag-aayos. Bakit ba ikaw? Pampam ka din ah. Hello? Hello, Boknat. May damit ka. May damit ka dyan. Mamaya ka. Mamaya pagkaligo mo, bisa kita. Kasi ano din pala niya ni Boknat kahapon. May ano siya sa vet. Umalis kami, diba? Ako nagdala. So, mamaya. Pagbalik namin dali ko si Boknat. Na! Second ano niya, turok niya. Hey! Hey! Yabang ay! Hey guys! Hey guys! Mga ano lang yan guys, mga pulpo lang yung nasa likod niya kasi kinakamot niya pa rin eh. And then binila ko siya ng medyas para hindi siya mangamot. Hindi siya mangamot. Salpay ka ha? Nangangat ka ha? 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 Yabang mo ha? Dati ano ka lang eh. Hindi ka nga maka... Di ba yabang ka na ha? Ha? We're off to ano na guys, Moa. Feeling ko narinig ko siguro na umiiyak eh. Or ibang aso na yun. Yun, umiiyak siguro. Dinano ko sa bahay eh. Dinala ko muna. Yun, hatid ko lang naman siya sa ano, sa Moa, dun sa papacheck-upan. And then, uwi na ako. Or magpalinis muna ako saglit ng kukot. Ang sakit na, lalo na yun sa ano ko, sa paa ko. Kahapon. Nung nabangga ata sa paa mo yun, no, daddy? Sakit grabe, parang may bumao na. In-ground na. So, ayan lang guys. Tapos, uwi na nga ako. Maiwan na lang doon si daddy. Alam mo naman to, parang ano eh, hindi nakakaalis pag wala ako. Char. Yada. Sino? Si Chekwa. Ah, oh. Kahapon yung supplier ng ano, nung Yamashita ba yun? Hindi yung Japanese soap na kinuha ko sa Ano ba Chekwa? Japan. Diyos ko, kabilis mag-explain sa akin. Kala mo may ilang ano yan? Word per second yun. 30 words per second. Talagang dudugo yung tenga mo, pati utak mo kakaintindi sa sinasabi niya eh. Aloka. Pero maganda yung soap ginamit na namin. Medyo mahapdi lang siya sa face kasi ano nga siya, food siya ng skin daw. Daw pa lang guys kasi hindi ko pa nakikita yung ano. Nakikita yung result. Kagabi nagkilamos ako. Wala na, di na makita. ASS. Ayun. So, hopefully, maganda yun kasi maharlik ka. 800 ang isang bar. Isang bar, guys. Pero worth it daw. So, tingnan muna natin, ano, yung resulta after 1 week. 1 week, di mandahan na yun. 1 week, di mandahan na daw. Babalikan ko yun. Sabi may effective na. Babalikan ko yun sa mga bazaar. Hunting mo natin lagi. Breakfast muna ako guys. Try ko tong bang. Oh. Ato ano to? Pork. Oh, pwedeng ano, palit na lang. Chicken na lang. O sige, yan na. Mix ba sila? Ah, okay. Sige. May taba kasi siya, oh.
Pinapangin yung Tekla. bata. Daing daw. Torture ito guys, yung pag-scrub ni ate kanina. Kulong mantika. Bagnit. Tapos na siyang x-ray. Mamaya babalik ka for ultrasound. Nagdadala pa ang tubig eh. Bakit? Tubig ka din with tubig. Ibublow tataw. Ilang galon? Sa litro. Litro? Ano lang, isang baso. Papainom ata sa'yo. Colors. Meron din siya. Ang sarap sana, kaso nakakiliti eh. Hindi naman, talagang ganyan talaga pag ano. Easy. Huwag mo na hiwa. Loko talaga ito sa ito. Pasaway ka talaga. Tinanggal niya, oh. Pinaliguan ko na kasi siya, guys. Binili namin ka mo na damit niya. Wala na, oh. Sabi sa'yo, tatanggalin niya lang din yan, eh. Taga-bundo kasi ito, eh. Hindi marunong Hindi marunong yun sa fashion, eh. Wala na, oh. Tawo. Guwapo. Tapos pinulbusan ko na lang siya ulit para matuyo na yung mga ano niya. Kamot kasi ng kamot. Tapan ko yung ano mo. Sige ka. Yung paa mo. Wala na. Ikaw, taga-bundo ka talaga. Bunga sa inyo. Mamundo kayo ulit. Pero gwapo yan, oh. Oh, nakakamuflage siya, oh. Wow! Sa talo. Wow! Ay ako. Ano? Ano? No? Ari ka. Sa talo. Yabang mo, ha? Ay, yabang mo, ha? Ano ka? Hi, Groot! Pati si Groot, pinaliguan ko yan, eh. Naglilinis muna ako dito, guys, bago kami bumalik ni Daddy sa, ano, sa MOA, kasi, ano ba yung 5 PM mo? X-ray? Ultrasound. Ultrasound pala. Ultrasound. Tapos na-X-ray na siya kanina. Pero bukas din yung ano yun. Yung, Aray, Groot! Aray ko! Wala na. Tanggal na lahat to. Impact na talaga ito. Taga-bukid na to. Okay na nga yan! Wala kang fashion sense eh. Oh, wala na. Akin na! Ah! Akin na! Aray ka! Ow! Di ba ayaw mo niya na? Nilalaro. Oh! Oh! No. Ha? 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 Pag ano namin, pagpa-check up namin sa kanya, dito? Pagdala ko sabit sa kanya, susuot ko yung ano niya. Yung pamporma ni Poknat. Excited na ako masuot niya yun. No, Poknat? Poknat na. Poknat. Yabang ay. Pupunta na ako MOA, guys. Ando na si Daddy na una na kanina. Bago mag 4 o'clock. Kasi naglinis pa ako dito. Yung mga... Hi, Mama. Ayan, siya bantay kaya... Lukuta! Kaya na ako! Ayan, nagising tuloy si Grutin. Kaya kita. Ayan, naglinis ako dito. Pinalagyan ko si Grutin. Ay, 10. Bakit na naman ang gagawin mo? Bibili. Paano nahila yung yoyo ko? Ewan ko. Thank you, Mama. Oh, lala. Bantay mo si Grutin. Saglit lang kami na dati. Ayan, tapos si Poknat. Tapos si Poknat. Sa ilalim din tulog. So, yan. Babalik ako, Grot. Ha? Mahirap pala maging... Walang wholesale dito. Wholesale. Divisoria eh, no? Paramihan. Ay, bilang ko si Lucia ng ano, ng tights. Ayun ako,
Kayo ma'am, bilo kayo madam. I-wholesale niyo ako. Oo nga, ask mo nga si SM kung pwedeng wholesale. Ito pang ilang ano na to? Same din ma'am. Same ba? Na ano naman siya, stretchable naman siya, no? Stretchable yan. Oh, cute. May diaper allowance din siya. Okay. Sige, pili tayo. Ito kasi baka maliit na eh. Kaya Or up to 1 year old. up to 1 year old to. Nag-expand pa yan ng habang. Hindi ba siya ano, kumbaga tumataas, gano'n? Hindi ma'am, nakafix siya sa legs ni baby. Ah, okay. Ah, sige. Pingin ako nitong ano. Okay na Yun. yun. Oo, kasya na yung kilo ching-ching. Then this one. Yung ganito. Yellow. Ay, ang cute. Parang mas maganda. Same size. Ay, same design pero Magkaibang size. ilang months na ba sakto sa baby niya? 6. Ayan. Malit lang Gusto niyo siya. ito yung pa-leggings. Ay, pa-tokos. Hindi, wag. Kasi iniingatan yung legs nun. Close ma'am. Ay, ito pala meron eh. Meron. Para hindi na magana. Same price. 259. Ito. 239. 20% Ah, okay. difference. Ito na lang. Ito pala may ano na oh. Close na siya. Ito na. Talagang hindi siya maano eh, no? Tataas lalo. Ito mga Sige. design. Ito. Sige. Sige ito. Ay, pareho na. Si Oh, iba Cupcake. na ng kulay. Ayan. Or ito na lang, dark. Kasi sa ano yung pambabae. Ito, pink. Ayan. Ching-ching girl. Rockstar, ma'am. Or, ay, hindi. May flamingo. Flamingo na. What else? Yun lang ma'am yung design namin sa ganito. Ito, itim. Plain black. Pwede kaya siyang plain black. Itong yellow. Patingin ako. Cute. Oh my God. Cute, ching-ching yun. Gray. Wala bang ano? Tawa dito. Tumawa din, oh. Ayan. Sige, dito na lang ako sa close. Ilan ang piraso to? 5 pa lang. Ay, 4. Gawin mo ano, is 6. Masyadong ano to, Medyo mahaba na, oh. Yung brown, ma'am. Hindi wala pa kayong brown. Alin? Itong ganito. Ito, sige. Pwede na to. Isa na lang. Tapos na guys, nakuha na ni Froggy yung resulta. So far, wala namang walang tama yung internal organs niya. Puro Something though, there's a terminal case. And, there's nothing about the bladder. It's on the ass bone. sa ano niya nga yan, yung sa pagbubuhat niya yan. Kasi nung nag-ano siya, ano ba yun? Nag-weights, di ba, sa bahay lang. Ayun. Inclined position. Yung inclined position niya. Inclined bench. Yeah, tayo eh. And signs of aging na rin yan, dude. Na dapat di ka, ano. Aging. And the more people that tells me that I'm getting old, they got high hairlines going up their noggin, and they're having maintenance medicines like Butch, Doon ka rin Ryan. mapunta. Kasi I siya yung don't have those. siya yung pinakamatanda sa barkada nila. Pero kapag ka nagkikita-kita sila, parang siya yung siya yung mas mukhang bata I'm the ngayon, prettiest. Ay, yabang nito eh. They're like Baka losing kumulog naman hair. dito ngayon eh, no? Walking ayun. diabetics. Thank you Lord, walang ano sa kanya, walang problema. Siguro yung, ipapaano na lang. Ang tawag doon? Kailangan ipabasa? Interpret Pa-interpret yung ano niya, yung results. x-ray niya. X-ray ba? Both. Both. So, ayun, nabutan siya ng cut-off doon sa ano sa clinic. So, maybe, Wednesday na lang. Coffee tea. Tumang kami dito sa Watson's. Bibili na naman si Calvo ng razor. Going the extra mile, finding out if it's gonna work or not. Tsaka na yan. Ayun, and then, bibili ako nito. Ito kasi yung kailangan dapat sa yung panghilo doon sa Japanese
soap. In fairness guys ha, isang gamitan pa lang nagmo-microfill na ako. Nag-lotion kasi ako kaya hindi ko mapapakita sa inyo. Ayun. So, sana effective siya ng bonggang-bongga kasi nga sobrang mahal niya for 1 bar diba? Ayun, bumili ako nito. Ito lang ginagamit ko guys. Ayan, quick effect CC cream. Tapos powder lang. Yun lang. Walang, ayoko yung naglalagay ng, ano ba yan? Ng foundation. Tapos ito, eye lift cream para kay Froggy. Tapos, ito, sunblock. So much. Yan. Okay, we got Dinamihan ko na to eh. Siguro 3 ito. Favorite ko to eh. Ever since na natuklasan ko. Sobrang ganda niya. Less than 15 minutes. Tagal mo eh. Ikaw na magbuhat niyan. Uy! Yung basket lang. Naka-trolley ka pa dyan. Yes. Ayan na yung cashier. We're home guys! We're home na. Ayun. Good night na kami guys. Kasi maga pa ako. Mamaya. Bukas. Maga kami aalis eh. May mga kailangan pang i-load sa sasakyan. Yun. Good night. See you tomorrow. Good night, Daddy. Good night, Daddy. Good night, baby. Night. Good night, good.